Sige po, Binibini. Iyuko po natin lahat ng ating mga ulo at damhin po natin ang presensya ng ating Panginoon. Sa ngala ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon po naming Diyos, salamat po ng napakarami. Dahil ligtas mo po kaming tinipon sa dakong ito upang makapag-aral po kami ngayon. Sana linisin mo po anuman ang nakita mong hindi mabuti sa aming mga puso. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Ihanda mo ang aming pag-iisip sa pagtanggap ng mga karunungan upang naming maunawaan ang ituturo sa amin ngayon. Ingatan mo po kaming lahat sa buong panahon ng pag-aaral. Sa inyo po lahat ng kapurihan, hinihingi po namin ang lahat ng ito sa ngalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Maraming salamat. Muli ay magandang umaga sa inyo. At bago tayo magsimula sa makinig muna sa aking mga patakaran. Una sa lahat ay i-turn off o pakimute ng inyong mga mikropono nang sa gayon ay hindi madistorbo ang ating gagawin na talakayan. Pangalawa, kapag nais niyong sumagot ay mag-unmute lamang at pakipanggit po ng inyong mga apelyido nang sa gayon ay malaman po kung sino kayo, okay? At panghuli, makinig ng maigi sa klase upang maunawaan ng lubos ang mga impormasyong aking ipabahagi. Maliwanag ba? Opo, Binibini. Opo, Binibini. Opo, Binibini. Ngayon ay alamin ko muna kung sino-sino lamang ang mga lumiban. Magsabi lamang nang narito ako, oras na matawag ang mga apelyido, no? Armayan? Mayan. Narito po, Binibini. Arobio. Narito po, Binibini. Bayonla. Narito po, Binibini. Buar. Narito po, Binibini. Bukalon. Bukalon, nandito ba? Kanoy. Narito po. Sipra. Sipra, wala po ba? Duero. Narito po, Binibini. Ebrano. Ebrano, nandito po ba sa Ebrano? Narito po, Binibini. Igpit. Enon. Ito po. Narito po, Binibini. Fernandez. Narito po, Binibini. Formilies. Narito po, Binibini. Gabio. Narito po, Binibini. Usay. Narito po, Binibini. Lopio. Orozco. Narito po, Binibini. Palay. Narito po, Binibini. Pungaron. Narito po, Binibini. Tuliano. Narito po, Binibini. Ross. Nandito po ba si Binibining Ross? Tarnate. Narito po. Isado. Isado. Vicente? Narito po. Narito po. So, apat ang lumipan sa inyo. Narin po, Binibini. Noong... Narin po si Lopi. Hindi ko lang masyado narin kasi putol-putol po yung signal ko. Okay. Noong nakaraan... Sir Fradel po. Noong nakaraan ay natalakay sa inyo ang tungkol sa pangkat etnikong Ibanag at Bilaan. Tama ba? Opo, Binibini. Opo, Binibini. Kung gayon ay maaari bang isa sa inyo ang magbahagi ng natutunan o nalaman sa nakaraang paksa? Ginoong Formilies? Yes po, Binibini. No,
Noong nakaraan, ay tinilakay natin ang tungkol sa dalawang pangkat etniko. Ito ay ang Blaan at ang Ibanag. Ang Blaan ay may apat na pinagmulan. Ito ay Biraan, Baraan, Blaan at Bilaan. May dalawang ori rin ito. Ito ay Tulagad o Highlanders at Tubaba o Lowlanders. Sa makatuwid, ang Ibanag naman, ang unlaping ay sa Ibanag ay nangangahulugang mga tao at ang Banag naman ay nangangahulugang ilog. Sa madaling salita, mga katutubong taong naninirahan sa tabing ilog o ilog. Mayroon silang mga kultura, mga natatanging kultura na yun lamang ba, Ginoong Permites? Ha? Yun lamang po, Binibini. Magaling. Ikaw, Ginoong Sanoy, may daragdag ka bang mga informasyon? Ang mga Balaan po ay minsan po tinatawag po silang Bilaan. Gayunpaman ay sinasabi po nila na hindi po ito tamang pagtawag sa kanila dahil ang Bilaan po ay may kahulugan po sa kanila na Kalandian or Malandi po. Kaya po ayaw po nilang tawagin silang Bilaan. Ayun lamang po. Maraming salamat. Paano ka naman Ginoong Palay? Hi, Palay. Binibini, ano po? Bilang ano, para sa iyo bilang isang individual na may sariling pangkat etnikong kinabibilangan, anong gagawin mo upang mapanatiling buhay ang inyong kultura? Para po sa akin ay ano, primaryang pangunahing paraan po upang mapanatiling aking kultura ay ang pagtangkilik mismo sa sarili kong kultura at pagbahagi kung ano ang kulturang mayroon ako at kung gaano kayaman ang kulturang mayroon ako sa aking pangkat etnolingwistiko. Yun lang po. Magaling. Maging sa inyo na sila nakikinig talaga kayo. Sana ay ganun din ang gagawin nyo sa aking tatalakayan. Bago ako magtatalakay, may papakita muna akong larawan. Sabihin nyo lamang kung ano ang mahihinuhan ninyo base sa larawan na makikita ninyo. Ito ang unang larawan. Meron bang nais mabahagi? Ako po, Binibini. Sige, Binibini. Ito po ang larawan ng mapa ng Silad. Sa aking palagay, ito ang lugar kung saan nabibilang ang pangkatitiko ng Yakan po. Na, paano naman ang mga larawang ito? Meron bang malais magbahagi sa inyo kung anong makikinuha ninyo sa mga larawang ito? Ako po, Binibini. Rose po. Sige po, Binibini. Salita ka. Para po sa akin, ang mga larawan po na nasa screen ay ito ay tumutukoy sa kultura, pamumuhay at tradisyon po ng pangkat etniko ng Yakan. Magaling. Paano naman ang susunod na mga larawan? Sino sa inyong nais na pahal? Ito, Formilius po. Gabriel. Formilius. Unahin na lang natin. Ay, ako pala. Okay. Sa larawan, makikita natin ang mga
ang festival ng mga yakan at ang kanilang pananamit. Yun lamang po binibini. Pahusay, ang mga larawang iyon ay parte lamang ng aking tatalakayin tungkol sa pangkat etniko. Handa na ba kayo? Opo. Opo, binibini. Opo, binibini. Okay. Bago tayo magsimula, maaari bang isa sa inyo ang magbasa ng aking mga layunin? Palay po. Gabi po. Kanay po. Pusay po. Gabi po. Egfit. Egfit po. Pamilya po. Gabi po. Egfit po. Inip po. Saan na lang binibining gabi po. Layunin. Unang layunin. Natutukoy ang mga kultura, paniniwala at mga wika tungkol sa pangkat etnikong yakan. Pangalawang layunin, makapagbigay ng kaalaman o opinyon tungkol sa tinalakay na paksa. At ang pangatlo, magawang mailapat ang kaalaman sa aktual na pangyayari. Maraming salamat. Ang mga yakan ay kabilang sa mga kaunahing katutupong ito linguistiko ng archipelago ng Sulu. Naninirahan sila sa isla ng Basilan. Gayun din sa mga isla ng Sakol, Malanipa at Tumalutag. Itinuturing ang mga yakan na isa sa 13 grupo ng mga Moro sa Pilipinas. Kilala rin bilang mga Dreamweaver na may malaking bilang ng mga tagasunod ng Islam. Ang mga mas maliliit na mga grupo ng mga yakan ay nakatira pa sa ibang panig ng lugar sa Pilipinas, lalo na sa isla ng Mindanao, pati na rin sa Saba ng Malaysia. Silangang Malaysia. Noong unang bahagi ng ika-21 siglo, ang populasyon ng yakan ay humigit sa kumulang ng 100,000 sa Pilipinas at 2,000 sa Malaysia. Nagsasalita sila ng isang wika na kilala bilang Bisayakan na may katangian ng parehong Samabadjaw Sinama at Daotog. Ito ay nakasulat sa Malayan Arabic script na may adaptasyon sa mga tunog na wala sa Arabic. Ito ang mga halimbawa ng kanilang wika. Katulad sa pagbibilang, isa sa mga yakan ay isa rin. Pagdalawa, duwe. Tatlo, telo. Apat, ampat. Lima, lime. Mabuhay, or pehun sa yakan. Hello, or hilu sa yakan. Ako si, inkosi sa yakan. Salamat sa tulong mo, o magsukol si Tabang No. Para upang higit niyong malaman kung anong ang wika nila ay may papakita muna akong video. Walang sound, binibini. Binibini, paki-unmute mo yung mic mo tapos tanggalin mo yung headset mo sa laptop para magkaroon ng sound. Unmute mo, Mel. Dad? May sound na. Naririnig na po namin. Opo. Okay na po. Grammarly does more than catch errors. With Grammarly, you can find really the Yakan language. Yakan numbers. Isa, duwe, telu,
Ampat, lime, enem, pitu, walo, siyam, sampu. Greetings and phrases. Piyon, hello, assalamualaikum, maasalam, maasalam, kuhingrokeo, abduisa, magsukul ikaw, landuted at kukuyag, talanggal tekeo, magsukul sitawangno, en kusi. The parable of the prodigal son. Manjari pa in si isap eh. Iya dembua taga-anak lela duangan. Dembaelew, pensalihin si samanen, ama, bahagiun ni alataano. Duk pengurungun ni ako bahagikun. Na, iyanem yan, binahagi ni weahin alataanin si duangan anaknen. Ka tigil, binibalihan weselihin bahagihnen. Edo ni sinnen. Ubus bulumeng nan yepi sila hatala. Peglai iye, binubus weene sinnen. Si may bayubayuan ga niya kegunahan ne. Pag-ubos ni tagasto ni Kemon, besang isab inunusted lahat niyaan. Manjari, kesukalan ted iye. Ang kanti iye si dembua aa si lahat niyaan. Dok manjan darakan ne. Dinak epi weahin si bulak ne ngipat mebawi. Hawal keugtunin, mebaya ne kakan ne bisan kinakanbawihin. Segua, ga niya ngurungan iye bisan ine. Manjari, bahu ni makapikil kerupangan nen, dukpain ni de matay ni. Kaya mong darakan samakun, meglabi-labi kinakandel. Buaku inin, tiyane ko song matay tuwe keuktuin. Hape ko mole pi pusama, dukpain ko si iye. Ama, kapag kuse ko si Tuhan, duksikaw, gene ko pata enan no anak no. Kimatanon ni ko hadyak kwe dembua me darakan no. Ubus bahala ni iye, duklumengan ni iye pi balik si samanin. Segua, talatala pe iye, tekite ni iye we samanin. Maaset teed samanin si iye. Duk magubas iye pi ngilipunesan anak nin. Pain anak nin si iye. Ama, kapag duse ko si Tuhan, duk sikaw, gene ko pata enan no anak nin. Segua, ilinganan we samanin me darakanin. Duk pain ni si siye. Palakkes ka am, buhon di pito semek tamanan mahap, duk pa semekanong bi iye, pesinsimanong bi isa, duk pati hong paanong bi. Ubus bi ka am, eto ang bi anak sa pinilamekan ti bilay, buhon sumbay un bi, magjamo-jamo kiti bi, duk maglami-lami. Pagi anak ku inin, kwe bakas mate, ku elum dubalik, kwe ye bakas lepas, bote pole du. Manjari, natnaan siya maglami-lami. Segua, anak na sakahin, betulay miyan si Tana. Paghapuma na iye, dok sakali iye tapit, niya takalene magkulintang, dok magpansaklay di alim luma din. Ilinganan wene dangan, me darakanin. Dok tinile wene, bang ine paglami-lamihanin. Paindarakanin si iye, tekka ni salinun. Dok dinak si Dumbay o esamanon sa pinalamekanin. Pagyasalino inin, ka niya bayabayane. Segua astel iye, tukgeye baya pedialem. Pelua samanen ti mo yung iye, bino pedialem. Segua sambungan ne samanen, pain ne, payamanon amma, gintaw ne peginang ko si keuhin, pwede mbua banyagaano. Ka niya pangandaakan no ako, wege hinang ko. Segua, ka ko bakas keurungan no bisan din buka na kambing. Duk ko kapag jamu-jamu duk may bagay ko. Segua pagtek kapito anak no yan, pag-ubos pakatan ni alataan nun si Medendupang, sinumbay ni weno para si iye sa pipinalamekan nun. Toto, painsamanin, luwal duk yaw to si ako, duk kemon menya si akuhin, si kaod. Talip kita maglami-lami, duk magke, pag-iasalin no yan, kwe bakas mate, buel dubalik. Kwe iye bakas lepas, buta poli. Salamat. Ang silipo ay kilala ng mapayapa at magalang gaya ng ipinapakita sa kanilang paraan ng pagbati sa mga estranjero.
kapag nakikipagkita ang mga tao sa mga tao o miyembro ng tribo, kailangang sumama sa kanila ang isang bisita sa mangupa. Ang mangupa, ito ay isang ritual na pagnguya ng betel nut. Ito ay may simbolikong halaga sa mga seremonya at kultural na kaganapang panlipunan. At ito ay inaalok sa mga panauhin bilang tanda ng mabuting pakikitungo upang palakasin ang maunayang panlipunan. Nakaugalian silang magsusuot ng mga makulay kinabi ng mga damit. Ang mga babae ay nagsusuot ng masikip na maikling blosa at ang parehong kasarian ay nagsusuot ng makitid na pantalon na kahawig ng mga breeches. Kung alam niyo po yung breeches, yun po yung kadalasang sinusuot noong mga Renaissance era po, yung mga fitted na. Bahagyang tinatakpan ito ng mga babae ng isang balot na material, habang ang lalaki ay nakabalot na parang tas na tela sa baywang kung saan inilalagay ang kanyang sandata. Kadalasan ay isang mahabang kutsilyo. Sa ngayon, karamihan sa mga Yakan ay nagsusuot ng mga western na damit at ginagamit na lamang ang kanilang mga traditional na damit para sa cultural festival. Ayon sa kaugalian, gumagamit sila ng mga halaman tulad ng pinya at abaka na ginawang kibla bilang pangunahing material para sa paghabi. Gamit ang mga herbal extract mula sa mga dahon, ugat at balat, tinina ng mga Yakan ang mga hibla at gumawa ng mga makukulay na kombinasyon na disenyo na kombinasyon at komplikadong mga disenyo. Ang siputangan ay ang pinakakomplikadong disenyo na isinusuot ng mga kababaihan sa kanilang baywang o bilang isang tela sa kanilang ulo. Ang palipatang naman ay nakapattern na kulay ng bahaghari. Halos lahat ng tela sa mga Yakan ay may tuturing nating natatangi dahil hindi eksaktong magkaparehos ang mga disenyo nito. Ang mga pagkakaiba ay maaring makita sa pattern o disenyo o sa pamamahagi ng mga kulay. Ang pakikipag-ugnayan sa mga settler mula sa Luzon, Visayas at American Peace Corps ay nagdulot ng mga pagbabago sa sining ng at estilo ng paghabi. Marami ang gumamit ng mga kemikal na tina na mas maginhawa at nagsimulang maghabi ng mga table runner, placemat, palamuti sa dingding, bitaka at iba pang mga bagay na wala sa tradisyonal na bahay ng Yakan. Sa madaling salita ay, ang mga komunidad ng Yakan sa kadahilan ng pang-ekonomiya ay tumugon sa mga pangangailangan ng kanilang mga customer na nagpapakita ng kanilang katalinuhan sa pangangalakal. Ang mga bagong disenyo ay kakilala tulad ng kena-kena na nakapattern sa isang isda, dawin-dawin na sinusunod sa mga dahon ng isang paging, pene mata-mata kung saan makikita ang hugis ng mata o ng kabang budi, isang disenyong hugis brilyante. Ang mga Yakan ay pangunahing mga agriculturist na naninirahan sa lupain. Palay ang pangunahing pananim na pagkain at ayon sa kasaysayan, sila ay mga tagapagtustos ng mga bigas ng tausog, samal at iba pang baybayin o maritime sa mga tao sa rehiyon. Kabilang sa mga karagdagang pananim ng pagkain, ang mga mais, talong at sitaw at iba pa. Gayun din ang mga prutas tulad ng papaya, saging, pinya at mangga. Ang mga niyog ay tinatanim naman para sa commercial na produksyon ng kopra. Bagamat ay malayo sila sa mga katubigan, ay may iilan naman sa mga Yakan ang gumagawa ng mga bangka para ibenta para sa mga karating nila. Ang mga Yakan ay mga Muslim. Ngunit maraming mga paniniwala at gawi na nagmula sa isang mas lumang relihiyon na pinanatili pa rin at isinasama sa kanilang mga ritual at buhay bilang mga Muslim.
itunuturing ito ng mga yakan bilang bahagi ng Islam. Halimbawa na lamang ay ang pagtatanim ng palay, kung saan ang pagtatanim at pag-aani ay sinisimulan sa mga seremonyang panrelihiyon. Ang iba pang pag-iingat sa relihiyon ay ginagawa upang makakuha ng magandang ani ng palay. Kadalasang ginagawa nila ang mga ritual sa langgal. Ito ang sentro ng kanilang gawaing panrelihiyon, kung saan isinasagawa ang mga opisyal na panalangin. Mayroon din silang mga paniniwala sa mga espiritu na kung minsan daw ay ang umaatake sa kanila. Naniniwala rin sila sa mga lugar na pinaniniwala ang hanan ng mga espiritu. Halimbawa na lamang po yung mga espesyal na uri ng puno. Katulad din sa atin kung saan, di ba, pag sinasabing mga akasya, ibig sabihin may mga diwata. Mayroon ding paniniwala sa espesyal na diablo na maaaring umaatake at nagpapahirap sa mga tao tuwing ikalawang buwan ng taon. At ang mga taong ipinanganak sa buwang iyon ay mas lalong nasa panganib. At ayon din sa kanila, upang maiwasan ang nasabing panganib, ang isang ritual sa pagligo ay sinasagawa sa tatlong magkakasunod na Miyerkules sa buwang iyon. Kung matatanong niyo kung ginagawa pa rin nila ang mga paniniwalang ito, ako, base na rin po sa kung ano yung nakita ko nung panahong dumalaw kami sa Basilan kasama ng tita ko. Okay. Ang sa relihiyong praksyon naman, ang pinuno lang ng langgal ay tinatawag na imam na mayroong dalawang katulong, ang habib at ang bilal, na parang ayon sa Islam. Ang imam ay ang siyang nagsasagawa ng serbisyo sa langgal at nangangasiwa sa mga ritual na siklo ng buhay at ng seremonya ng bigas. Ang isang mahalagang bahagi ng kanyang posisyon ay ang manguna sa panalangin ng mga sampahayan. Katulad na lamang ng kung humihingi sila ng paggaling kung sakaling may magkasakit o kaya ang pagpalain ng isang bagong bahay. Mayroong iba pang mga practitioner na nagmula sa isang mas matanda at pre-Islamic na relihiyon. Ang pinakamahalaga ay ang bahasa. Ito ay isang uri ng salamangkero na siyang tumatawag ng mga espiritu upang tulungan siyang pagalingin ang mga karamdaman o kaya na may mangkula. Bagamat ang wika ay hindi kailanman gagana sa imam, ang isa pang practitioner, ang tabib, ay maaaring tumulong minsan sa imam sa pagsasagawa ng ilang mga semi-Muslim na seremonya sa labas ng langgal. Maaaring siyang magsagawa ng mga seremonya ng bigas at magpagaling ng sakit. Ang lalaki ang kadalasang mga pawang practitioner, habang ang mga nagtuturo naman sa pagbabasa ng Quran o ang guro ay kadalasang babae. Ang kanilang mga paniniwala ay maaaring ilawrawan bilang folk Islam. Mayroon silang dalawang saklaw ng paniniwala na pinagsasama ang mga prinsipyo ng Islam at ang mas tradisyonal na mga paniniwala. Sinusundan nila si Satan. Sa Satan po, yun po yung tawag nila sa ano, yung parang Satanas sa atin. Ang iba't ibang espiritu sa langit at sa natural na kapaligiran na nagpapakita ng natitirang impluensya ng pre-Islamic na relihiyosong paniniwala na pinagsama sa mga lumang ritual ng Islam. Mababa kasi ito sa kanilang mga pag-aalay sa mga ninuno, pagsamba sa mga espiritu, mga ritual ng kamatayan, at mga ritual ng pagtatanim. Naniniwala sila sa surga o mas kilala natin piyang langit at narka o impyerno. Ang isang yakan ay kailangang magtrabaho upang magtrabaho ng husto upang maabot ang langit pagkatapos ng kamatayan. Sa kasal naman, ang mga yakan ay isa lamang sa mga maraming tribo na patuloy o mahigpit pa rin sumusunod sa kanilang mga ritual sa kasal. Ipinagbabawal sa kanila ang pagpapakasal sa magpinsang makalawa o yung second cousin. Ngunit, maaring magpakasal ang magpinsang buo, manatili lamang ang yaman ng angkan. Maaring magpakasal ng higit sa apat ang lalaking yakan
kung kaya niyang bigyan ng mga ito ng sapat na kabuhayan. Pinapayagan din sa kanila ang diborsyo. Di ba wala po sa atin yun? Sa kanila, meron po. Kung pumapayag dito ang mga lalaki, ang mga kasal ay madalas na nagaganap ng dalawang beses. Ang isa kung saan ay nakaayon sa kasal ng mga Muslim at isa ayon sa kaugalian ng mga yakan. Ang tumahi ay isa rin sa mga pinananatili na kaugalian ng mga yakan. Ito ay karaniwang ginagawa kapag may mga kasalan o mga espesyal pang mga okasyon. Sa pagsasayaw ng tumahi, ang lalaki ay nagsusuot ng traditional na damit ng mga yakan at may dalang budyak o yun pagkakakilala natin ay sipat at taming or talasag. Sa sayaw na ito, ang timing ng mga paa at sipat ay dapat na maayos at pinag-uugnay. Ito ay nagpapakita ng mental at physical na kalusugan ng isang lalaki sa pagtatanggol ng kanyang pamilya. Ginagawa ito ng isang tao laban sa isa pang lalaki sa isang pagkakataon. Isa rin naman sa kanilang pinatiling kultura ay ang Lami-Lamihan Festival. Ang Lami-Lamihan Festival ay taunang ginaganap sa Lamitan. Nagpapakita ito ng mga tradisyonal na mga kaugalian at tradisyon ng yakan, musika, tradisyonal na sayaw, at sining na matagal ng napanatili. Ang mga yakan ay karaniwang maglalatag ng mga pang carpet at mainit na pagtanggap sa mga manunood na darating at bibisita sa pagdiriwang na ito. Isa sa mga highlight ay ang traditional pagpapakita ng yakan sa ng hand weaving at sikat sa mga locals at dayuhang turista. Sa pagdiriwang na ito, ang mga tao ay nakasuot ng mga makukulay na kasuotan para lumahok sa mga karera ng kabayo, parada at iba pang aktibidad. Tinatawag ng ibang tao ang Lami-Lamihan Festival bilang Lami-Lamihan Merrymaking, na kung saan nagpapakita ito ng mantikong damdamin tungkol sa kanilang kultura. Ang pagdiriwang na ito ay kadalasang pinagdiriwang tuwing ika-29 ng Hunyo, kung saan ito ay pista para kay San Pedro. Sa larangan ng musika naman, ang yakan ay may iba't ibang mga instrumentong pangmusika. Karamihan sa mga ito ay percussive. Ngunit mayroon ding mga plota at mga alpinang kutyo. Ang mga instrumentong percussion ay kadalasang nilalaro sa ilang mahalagang okasyon sa siklo ng buhay, gaya ng mga kasalan. Isang espesyal na instrumento ang tinutugtog habang lumalaki ang palay upang mapasaya ito at makapagbigay ng magandang ani. Ang pagsasayaw ay limitado sa isang saya ng digmaan na ginaganap ng mga kasalan. Dumako naman tayo sa kanilang paniniwala tungkol sa kamatayan at sa bilang buhay. Ang libing sa kanila ay dapat maganap sa loob ng 24 na oras pagkatapos ng pagkamatay. Ang katawan ay inilagay sa libingan sa kanilang bahagi nito na nakaharap sa Mecca. Matapos na puno ang libingan, ang imam ay nagbabasa ng isang panalangin na kung saan ito ay nagtuturo sa mga namatay kung paano bigkasin ang mga tamang salita patungo sa paghubog. Ang espiritu ay dapat manatili sa tahanan ng namatay sa loob ng 7 araw. Kung saan ang isang panalangin ay binibigkas sa bahay tuwing gabi. Pagkatapos ng 7 araw, sisimula na ng espiritu ang kanyang paglalakbay patungo sa susunod na mundo na tumatagal ng isang daang araw. Sa daan, ang espiritu ay dumaraan sa ilang mga lugar. At sa bawat oras na ang espiritu ay umabot sa isa sa mga lugar na ito, ay isang panalangin ang sinasabi sa bahay. Ang bahagi ng daan patungo sa susunod na mundo ay tumatawid sa isang dagat. Upang matulungan ang espiritu na makatakas, isang kambing ang inihain. Ang huli at pinakamalaking seremonya ay ginaganap sa 100th araw. Kapag ang espiritu ay nakarating na sa kanyang destinasyon, ay sa wakas ay inayos at isang grave marker
ang inilalagay sa ibabaw nito. Ang grave marker ay ito ay sumasagisag ng isang bangka na inilaan hindi para sa pagtawid sa dagat kundi para sa paggamit ng espiritu sa susunod na mundo. Okay. Bago ang lahat ay may papakita muna akong videos no, sa inyo upang makita ninyo naman kung gaano ka makulay at buhay ang tradisyon ng mga Yakan. Na kahit wala tayo sa aktwal na komunidad nila ay maranasan niyo pa rin matunghayin kung anong matunghayan kung anong meron sa kanila. Thank you.
dito na nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa pangkat etikong yakan. May natutunan ba kayo? Opo. Gamay. Kaya kung meron makakapagbigay sa akin ng paniniwala ng mga yakan. Okay, kayo na. May natutunan. Mga paniniwala ng yakan. Ano pong klaseng paniniwala? Reliyosong paniniwala po? Depende na po kung ano po yung gusto niyong ibahagi. Paniniwala ng mga yakan. Naniniwala sila na ang mga espiritu na kung sa minsan daw ay umaatake sa kanila. Sa mga lugar na sinasabing tahanan ng mga espiritu. Espesyal sa na diablo na maaring umatake at magpahirap sa tuwing ikalawang buwan ng taon at lalong nasa panganib ang mga taong ipinapanganak sa buwang yon. Okay, at upang maiwasan, ang isang ritual sa pagligo ay isinasagwa ang sa ikatlo ng Miyerkules ng buwang iyon. Yun lamang po, Binibini. Tama. Meron pa tayo sa magbahagi? Wala na? Okay. Kung may katanungan kayo ay magsalita lamang at kung wala naman ay ihanda ninyo ang inyong mga sarili para sa ating pagsusulit. Maya-maya ay ipapasa ko ito sa GC, ang link ng Google Form. At hanggang alas 10 ko lamang ng hapon ang pagpapasa. Maraming salamat. Muli at paalam. Okay, napakahusay. Maganda ang nagpakitang turo sa araw na ito. Talagang pinaghandaan nila ang kanilang mga paksa. Okay, siksik sa kaalaman ang ibinahagi ng dalawang nagpakitang turo. Okay, tungkol sa etnolinguistikong pangkat ng mga Ilocano, gayon din sa pangkat ng mga Yakan. Okay, naway naging malinaw sa bawat kaklase ang pangkat na ibinahagi nila. Napansin ko na talagang nagsaliksik sila. Okay, so marami tayong natutuhan sa kanilang mga ibinahaging paksa. Talagang masasabi natin na napakayaman ng kultura ng bawat pangkat na naninirahan sa Pilipinas. Okay, so naway nag-take note kayo ng mga ibinanggit nila. Okay, so recorded naman yung video. Okay, so makikita niyo ito or mapapanood muli sa YouTube account natin. Okay, para sa mga pasulit, mahabang pasulit, mga oral recitation ay makakapag-aral kayo sa pamamagitan ng panunood ng video. Okay, kung wala nang katanungan ang mga kaklase ay tataposin na natin ang meeting natin ngayon kasi magkakaroon kami ng feedbacking para sa dalawang nagpakitang turo. Pero bago ang lahat ay maaari ba ninyong buksan ang inyong mga camera para sa screenshot ni ma'am? Okay, maraming salamat sa inyong pagdalo. Okay, 20, ilan tayo lahat? 26. Okay, so 23 kayo. Okay, so nag-participate lahat, present lahat. Okay, maraming salamat sa mga second year. Naway hanggang sa pinakahuling kaklase ninyo na magpapakitang turo ay full support pa rin kayo kahit tapos na kayong magpakitang turo. Okay? So, para sa mga nagpakitang turo, naway na take note ninyo yung mga nag-participate, isend lang kay ma'am. Okay, then yung quiz nila na inihanda hanggang 5 PM pa rin. Okay, smile po tayo. Ngiti, kasi marami kayong natutuhan. Okay, siksik sa kaalaman ang pagpapakitang turo nila. Okay, tapos na. Maraming salamat sa pag-smile ninyo. Okay, so hanggang dito na yung meeting natin. Kita-kits tayo sa susunod na linggo, next week, Tuesday.
Yung itong schedule natin ang pagpapakitang turo ay medyo na late, no? So dapat kasi ito sila ay noong Tuesday, kaya lang mayroon tayong meeting na hindi tayo nakapag-meet, kaya na-move sila ngayong Thursday. So para sa mga susunod na magpapakitang turo sa Tuesday, isubmit po ng maaga ang banghay aralin ninyo, masusing banghay aralin, para maaga ko rin maibigay doon sa mag-observe at magka-critic sa inyo. Klaro ba yon? Opo, binibigyan. Okay, lilinawin. Okay, lilinawin ko lang ang mga isasubmit sa Google Class natin ay masusing banghay aralin ninyo kasali yung PowerPoint presentation. May iba na nagpakitang turo na pero hindi pa nagsasubmit ng PowerPoint presentation. Okay? So, isubmit na yun siya para hindi mamarkahan natin ng late. Okay? Okay, ma'am. Opo. Kinsa, magpakitang turo karong Tuesday? Karong Martes? Hindi ba mayroon tayong schedule? Hindi ba natin yun nakikita? Opo, ma'am. Pero napa may duha nga pa, ma'am. Sino ang, yung sa schedule, sino ang next kina Sefra at saka Quadrillero? Duero po. Okay, so si Duero, yung kasama ni Duero, sila muna. Kasi sabi ko nga kanina na late tayo ng isang meeting kasi may meeting tayo na hindi tayo naka-meet, nakapag-meet. Okay? Susunod-sunod pa rin kayo. Batay doon sa schedule. Sunod-sunod pa rin. Ang date lang po ang naano po, ang naiba. Ang date lang, na-move lang tayo ng isang araw. Pero ang pagkakasunod-sunod ng magpapakitang turo ay as is pa rin. Ganun pa rin. Okay? Salamat po, ma'am. Salamat po.